you. Salamat kuya. Okay na no? Magkano nga kuya? 929. 929. Ah, ko lang. Hindi. Pag ano yun? Pag grab. Ngayong araw na to ay kaarawan ng kapatid kong arkitekto na si Architect PJ. Nagpakain siya. Merong pa-ambers na ganito. And then merong cake na paborito nila mama. Ito yung mango cake. Also merong from Pande Manila na custard leche cake. Parang inimbento ko lang yun. Mukhang masarap. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy, happy, happy birthday. Kayo ang inumin, kayo ang pulutan. Happy, happy, happy birthday. Sana'y marasing mo kami, yo! Minsan, nagugulat na talaga si Cassie kung anong nangyayari sa paligid, lalo na pag gutom siya. Happy birthday to you. Na-deliver na. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Pinadala ni Christine ba? Pinuha namin sa pier. Ito nga pala yung cute na anak ni PJ. Hi, Nathaniel. Happy birthday. Happy birthday. May garlic, may spicy. Happy birthday. Anim na box. Birthday. Happy birthday, Nathan. Happy birthday. Happy birthday to you. Siguro gusto niya yung handa namin or nakita niya yung Shanghai. Happy birthday. Bakit? Nagkagalit? Ba't nagagalit? Anong message mo kay Papa? Ay kay Kuya John John. Ano raw message no? Si Papa? Oo. Nag-message na siya. Happy birthday, John. Sana'y marami ka pang birthday na darating sa sunod na mga taon. At sana lagi kang maganda yung kalusugan at gabayan ka palagi ng buong may kapal para naman makaabot ka ng 150 ng edad mo. 150? So, marami ka pang matutulungan kagaya namin. Ubusan 2,000 na ito. Ubus daw yung 2,000. 2,000. Ito spaghetti Mama, anong message mo? Sinabi na niya I love you. We love you, John. Nathaniel. Si Mas Nathaniel ang birthday. Nathaniel. Nathan. Sarap po. Nathaniel sarap po. Yung resulta mo mamayang gabi, pwede naman makuha sa online. Ayan na, kanta. Ano pa Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, June. Nathaniel. Happy birthday. Sa iyo lahat ito. Sa amin na yan. Kain kami. Ay, bebe. Tumingin si Nathaniel Birthday niya, ayaw niya. Natawa siya, natawa. Blow na. Blow na. Blow. Nathaniel, blow. Bro. Woo! Oh. Woo! Ay!
happy birthday ulit sa'yo, Kuya PJ. Shout out sa'yo, Kuya PJ. And sa YouTube channel ni Mommy V. If may chance kayo guys, please subscribe also to Mommy V's YouTube channel kung saan tuturuan niya kayo kung paano magluto ng mga ganitong kasasarap na mga pagkain. Maraming salamat din Lord sa blessing ng mga ito. Pero usapang pagkain, alam nyo ba na meron akong bagong pinasok na negosyo? Yes, biglaan lang. Ito ay ang bagong brand na Alon Homemade Spanish Style Sardines. Available in spicy, lemon garlic, and garlic sa 380 grams lang. Homemade na, napakasarap pa. Well, kanina galing ako ng port. Directly galing ang ating mga panindang ito sa Mindanao. Yes guys, Mindanao. At first time kong makapasok mismo doon sa port natin sa Manila. And guys, ito na siya. At pinagmamalaki ko ang produkto na ito dahil fresh na mga isda ang ginamit dito. Yes, sa ating Spanish sardines. Talagang sardinas na mula pa sa kanilang mismong origin na pinagmumulan dito sa ating bansa. Ito ang Mindanao. Ay nako guys, hindi ko alam, hindi ko ma-explain, hindi ko mahanap ang tamang salita para ma-explain ang lasa ng sardinas na ito. Pero kung iyo tatanungin anong itsura niya pag nilabas ng box, ito ang itsura niya. Napakadaming laman sa loob, ilang kain na, ilang subuan na, pwede mong i-share sa mga kaibigan mo. Kahit wag mo nang ipagdamot kung kanino man sa paligid mo. Wag mo nang itago sa kwarto mo, sa cabinet mo, o sa kwarto mo mismo, o sa ilalim ng kama mo. Wag na. At pwede mo pa siyang i-share sa ibang bansa. Yes guys, kami na mismo ang magpapadala kung kanino mo man gusto. And ito nga pala guys ito na. Ito yung sample ng garlic Spanish sardines natin. Ganyan kalaki ng mga sardines sa loob. At kitang-kita mo ang mga ginamit na para mapasarap mismo ang kanyang pagguro sa loob ng ating malaking boteng ito. Yes guys. Guys 380 grams ang bote natin compared sa mga nasa market. Totoo nga. Ito, halika. Ito naman yung ating Spanish sardines na spicy flavor. Kitang-kita mo, meron pang mga spices at mga spicy items na nasa loob niya. Ako guys, hindi ko mahanap yung tamang salita para magamit, para i-describe yung lasa nitong spicy natin. Actually, paubos na siya sa mga oras na to dahil masarap nga siya ihalo lalo sa kanin dahil makanin siyang ulam at sa konting at napakaliit na size marami ka nang makakain. Ito guys, ito yung ating Spanish sardines lemon. Kita mo may lemon na talaga sa loob. Ito naman yung as in hindi mo na kailangang lagyan ng lemon yung mga sardinas ninyo dahil ito na mismo meron na siyang panglasang lemon. Kitang-kita sa ilalim. Nandoon ang guys, basta kung gusto nyo magnegosyo, kung gusto nyo subukan, gusto nyo itry, gusto nyo magbenta, ano pang iniintay nyo? Comment down below or add me up sa Instagram. Follow me sa Instagram, that's Rondick or @Rondick, and then doon tayo mag-usap ng kahit anong gusto nyo pag-usapan sa negosyong ito. Saktong-sakto to para sa mga momshies, popshies na nakatenga o walang trabaho sa panahon ngayon at sa mga gustong magkaroon ng mga extra income. Tutulungan ka namin. Halika, DM ka na. Alon, Spanish Sardines. Thank you for watching this vlog. For more videos, visit our YouTube playlist and follow our Instagram, Lyka, and business Facebook page for more.